Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na dito sa papakati subason mga uwangan na mga paltarop sa lalag. Pamulan sarano swan nga kaplulot na sapadan sa iran sumuna katutungan na ngayon na lindungan sukang giginaway nakuta panaligan sukay sa isaw bangsa. Uway na sa masayman to na may alin subutad. Kapamumulan sarano sudi kasisiga nasapadan sa iran sudi ka pririta ngayon na lindungan sudi ka titipoy nakuta panaligan sutamok agu kadato nasa din sa anapalaw niya nayakon din mapiataw namya timbang uray suad anda nga kaplulot na tinimbang kadato sumuna katutungan na na tinimbang bulawan sudi kang giginaway na dito sa mga luks mga pagrimeki pagadata ng mga lesambatan sikula subhanahu wa ta'ala sa dito sa